Uy, I'm back. Hello ulit. Um, this is a message for Mr. Elmer Derrit. Sir, Merry Christmas na. Um, ala ko nga sabi kaya ka. Ano ba? Hmm, ako may kapag-prepare eh. Anyan, diyang nananaw mo sabihin ko. Sir Elmer, kaya yan. Sobra ya kagana ka. Kala mo na ano na sir. Sobra ya. Akit mo itang pagiging koya, pagiging maestro, karpintero, electrician, direktor, manaiya, gana-gana balong natanggawan eh. Alayang balong gawan. Very, very talented di Sir Elmer. And dakal ko abalo kaya. And maging maging part na ning life ko. Itang true na, itang experience ko kaya. Lalo na king grupo tamo. So fortunate enough na kilala kay Sir Elmer. Sir, um, na ano ba? Amis ko itang pumunta kaya kayo eh. Potang mamangan tamo, potang kaya ba't pangulisakan mo kami? Potang susugal kami, kitang babo yung balya dati, kitang apartment, kari kuya doon. Kaya ba't potang magluto kami. Ulit-ulit sasabihan ko na, potang magluto kami. Kaya ba't potang mga ano, ing tatauling mengan, yang manas pinggan, pulayan, kasi lang ang bisang manas pinggan, matabad langan. Itang matudud ka kin theater, matudud ka megastar, matudud ka subik, kay subak ako more. Patamatso ka subak, sasaliko laking stage. Kaya nga liwa, ang bano karan la. Amis ko itang pink kasopas. Sir, buli mo ito, di ba? Lakad. Sir, sana kasasawa kaya kami. Sana pinakasamawa na sir. Pero, ito ba, sana sasawa kaya kami nasasawop. Lalo na, masakit itang bili na yang kaya masisipit tamo kareng problema. Lalo na kareng schools na kay, ay intindihan ko ito. O neng palo ko tamo yan, agyo mo yan sir. Ika pa, takal ka kaya beken. Sana maging instrumento na kapaning beda rin alawang tao. Emo paboren na mga paboren ka. Na sir, look after yourself. Ita mo, sir, thank you very much. And at syo kayo nga prayers ko. And bye-bye. Thank you.